Okay ka lang? Okay lang. Okay, very good. Magagaling talaga anak mo. Wala akong masabi. Thank you po. Galing ng baby ko, ate ka. Kaya tuwa ako nung nakita ko yung mga yan nung ginagawa yung mga ipin nila. Parang sa akin, dahil ko mga batang to. Lalo yung isang anak ko, tawa siya ng tawa. Parang wala siya man. Parang wala lang eh. Kasi ang dami kong pasyenteng special, hindi ko kayang i-train. Mahirap i-handle, ma'am. Kasi talagang ano sila, hindi nila ibubuka bubig nila. Pero parang Sabi nga pasyente po. kambal. So, okay lang ha? Muna yung dila mo, anak. Galing! O, relax ka lang. Relax lang. Di masakit yan, be. Tara ba? Hindi, buga lang. Hindi, o. Hindi, relax lang ha? Dahan-dahanin lang natin. Kasi date ng bibig mo eh. Kaya kailangan dahan-dahan lang mo. Para sa masaktan. Leg mo si Denden. Si Denden gumawa dito. Ano nakita niya, ano? Umiyak siya? Oh, hindi po na-video kasi umiyak daw po. Hindi na-video ng nanay niya. Pero dito, sa kanila ko nga po nalaman itong ano, clinic nyo. Kasi sila na una nagpabunan dito. Oh, tapos Natanggal na, di ba? Ang bilis. Yay!